meron ka rin givings. Babalik si Pat Woods pa tapos mga paalala. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa lamang saro. Itagabos tiniripon ni Diyos sa magkamo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ini po sa Rong Tape as Live. Si Father Butch po ay busy ngayon dito sa University of Santo Tomas Legazpi dahil nito po ay opening of classes at bilang director po ng campus ministry at the same time chaplain kaya ako po inaasikaso ko po ang mga dito sa UST Alam mo, naisip ko kasi in order to avoid greed, let's provide first the needs. Yun, importante. Kasi ang pag-greed kasi masyadong too much excessive desire na po yan. So, mahalaga po yun. So, mahalaga to avoid greed. So, dapat magkaroon tayo ng ano ba talaga ang listahan ng mga needs. Hindi yung wants by the way, dapat maging maliwanag din po sa atin yung needs versus wants. Kasi ang nangyayari minsan, yung wants ginagawang needs. Bali po yan. Wants are wants, needs are needs. Halimbawa, I want to go to America. Ano yan? Want or need? Hindi naman kailangan need yun. Pero ano ang need? Ang need po sa tayo, I need food. I need education. Okay? I need to be informed. Yung tinatawag na si Albert Maslow hierarchy of needs or basic human necessities or needs. Dapat i-provide muna natin yan. Parang maiwasan po natin. Sabi nga, the strategies to avoid greed. So, it's importante, dapat we have to first provide the needs. So mahalaga po yan Provide needs. Mahalaga yan. Actual needs. To differentiate it from wants. So, yan ay mahalaga. So, you have to define your needs first before your wants. Pag sinasabi po natin needs, ito po ay essentials for survival and basic well-being. Needs po yan. Halimbawa, need for water. Kaya tingnan mo yung sinabi ni When I was hungry, did you give me food? Needs po yan. When I was thirsty, did you give me drink? Need po yan. When I was naked, did you clothe me? Need po yan. When I was homeless, did you shelter me? Need for house or dwelling? Needs po yan. Hindi po wants pan. Okay? Ang wants doon yung mansyon, magkaroon ng mansyon. Hindi po ang importante. May matitirahan ka. So while needs are essentials for survival and basic well-being, wants are only desires. Yung mga gusto. Pwedeng ipagpaliban po yung mga gusto kaysa sa pangangailangan. Yung kailangan muna. So, mahalaga po yun. Sabi doon sa Maslow hierarchy for a deeper understanding of needs. So, let's focus on the needs. Parang maiwasan natin ang greed. So, yan ay mahalaga. To provide needs, yung mga something that we need. Importante yan. So, yun nga sinasabi ko sa inyo mga tugang, yung essential human needs. Ano ba ang essential human needs? Water, food, yung nutritious meal, clean water.
Shelter, healthcare. Kaya importante ng medicine, preventive care, clothing, yung safety. Mga importante needs po natin yan. Meron din tayong emotional and psychological needs. So ito po i-provide muna sa atin ito. Yung emotional, psychological needs, these are connection. May connection tayo. Mayroon tayong supportive relationship, lalo sa pamilya, sa kaibigan. Purpose, meaningful work, hobbies and goals. O yun pa, emotional and psychological needs. Ikaw ba nagpapahinga pa ng 7 to 9 hours of sleep or mental downtime, ano? Yung mahalaga din yun, wants, yung self-esteem, recognition, respect, and then of course, may mga 3 non-essential. Yung tawag natin, pag non-essential, hindi man kailangan, wants po yan. Halimbawa, yung magagarang damit. Hindi naman kinakailangan yan eh. May damit importante, pero yung magagara, yung luxurious items, yung kailangan expensive gadgets, hindi po yun. May mga kaibigan akong mayaman nun, pero ang tingnan mo, simple lang magdamit. Pagkatas yung gadget niya, hindi nga yung latest cellphone niya, ordinary cellphone pa yung pero alam mo, mayaman yun. Kasi hindi ba niya daw kailangan eh. Ang sabi niya, kung anong kailangan, yun ang dapat paggastusan. Pag hindi kailangan, hindi ko gagastusan yan. Kaya tingnan mo yung mga mayaman, yumaman, kasi ang kinukuha nila, yung needs, hindi yung wants. Hindi, kailangan wants. Hindi po, kaya nga, mahalaga po yan. So, yung excessive entertainment, halimbawa, sige, wala ka nang panggastos, nangungutang ka pa, parang makakain lang tayo sa mga masasarap na restaurant. Hindi po yan. Yung tinatawag natin status symbol. Magkaroon ka ng mamahalin na sasakyan na hinuhulugan, pagkatapos hindi mo na pala nahulugan, sayang lang, na-embargo sa iyo. Kaya mag-ingat po tayo. So iwasan po natin, para maiwasan natin ang kasakiman, iwasan po natin yung mga tinatawag natin mga kagustuhan na hindi naman kailangan. So ang mga kailangan talaga dapat ibigay yan. You have to provide needs. So that yung too much, yung panggusto, ang tawag natin yan, hindi na needs, kundi greed. Yan ang dyan. Kaya kahapon sa pagsimba ninyo, at siguro ngayong week na to, pag-usapan talaga natin ito. Kasi alam mo, gusto ng Diyos maging mayaman tayo. Mayaman tayo sa kabutihan. Ang sabi nga, ang tunay na mayaman, madaling makatulog pag nakahiga, madaling makatulog kasi wala siyang iniisip, kasi may peace of mind, hindi restless. Kasi ang problema sa atin, nagiging tayong restless. Pag ikaw ay restless, hindi ka mayaman. Pero pag ikaw ay at rest, hindi ka ganay, okay yan sa akin. Yan, mahalaga po yan. So, ang mahalaga po mga tugang, tanda natin ang mga pangangailangan. So, meeting first our needs. Importante yan. So that we can reduce greed-driven choices. Yan, ulitin natin na. So that we can reduce greed-driven choices, dapat let us first meet our needs. Yung mga needs natin sa maliwanag. So, ito po ay siguro maganda nito. Prioritize your needs. Kasi hindi lahat naman para-pareho yan eh. Alam mo, tuturuan ko kayo, maganda po ito, mag-budget tayo. Prioritize your needs. Number 1, budget with the 50-30-20 rule. Okay. So, anong gagawin natin pag nagbabudget ka? 50% ay ibigay mo yan sa needs. Ano yung pagdating sa needs? Yung pagbayad sa utilities, sa Aleco, o sa Meralco, o sa kuryente. Needs po yan, ha? Babayaran mo talaga yan. Pagbayad sa bahay, kasi kung nag-uupa ka, nagre-rent ka. Then, groceries, importante yan. And then, 30% lang po ang gawin mo doon sa travel. Mag-saving ka po doon and hobbies. And 20% doon sa savings. Doon papapasok po yung emergency fund and retirement. Okay? So, mahalaga po yan.
So at the same time, mag-practice po tayo ng tinatawag na practice minimalism. So, declutter possessions. Keep only what adds value. Totoo naman eh. Pag hindi na nakakatabangan sa emo, yan po ay baggage na, saka garbage na po yan. Ano kasi kahit sa maganda po yan sa bahay. Dahil mga bagay pa rin, hindi mo naman kailangan, ipamigay mo na yan para mapakinabangan ng iba. Yan ang ibig kong sabihin. Kasi sayang lang, nagiging garbage, nagiging baggage mo yan. So, hindi mo pala kailangan eh. Pag hindi mo na kailangan, may mga taong nangangailangan yan. So, focus on experiences over possessions. Yan, kaya mahalaga po yan. Picnic, then yung maganda yan, magkaroon kayo ng banding. Maganda yan. Kaya prioritize. Sabi nga, prioritize. Sabi nga, at 500, sabi natin, kung 500 dollars, sobra na yan. Hindi naman dollars. Sabi na natin, prioritize, sabi natin, 2,500 monthly grocery budget. Kaya yan. Kung dalawa lang kayo, over sa mga bagay na mga wallet or mga bagay na luxury na pala. But anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana po si Father Bus nakapagbigay sa inyo ng impormasyon, inspirasyon at benediction, lalong-lalo na sa pag-handle natin ng pera. Okay? Dapat tayo ay wag pagagamit sa pera. Gamitin po natin ang pera, wag tayong maging alipin ng pera. Maraming salamat po sa ating technical at sa ating item production. Ito po, ginari si Father Boots Bombase OP na nagsasabing, Diyos marahay na hapon sa Indogabos. Abangan tayo bukas, 1:00 hanggang 2:00. Bye-bye!